What's up mga kabagwis at sa mga kabaro po natin dyan? Welcome back po dito sa Princess Mix TV. So for today mga kabagwis, balik po tayo sa ating usapang kalapate. Ngayon, may dumapo dito mga kabagwis at susubukan nating hulihin. Kanina nakita namin wala na sa kondisyon yung kalapate kaya kailangan nating hulihin at kailangan nating ibalik sa kondisyon. Tapos pakakawalan natin. So sana dumating yung time na pagdaan natin sa Pilipinas, doon natin pakawalan yung kalapate. So tara, samahan nyo kami na aking partner. Napakalamig ngayon dito mga kabagwis. Kaya taste ganda muna tayo para lang mahuli ang kalapate na yan. So samahan nyo kami mga kabagwis at pupuntahan na natin yung kalapate. Kung gusto nyo makita yung kalapate na yan, tara. Yan. So ngayon, gabing-gabi na mga kabagwis, pupuntahan natin yung kalapate. Makikita mo sa kanya na pagod na siya. Kaya ngayon, subukan nating hulihin para ma-recover natin, no? At syempre, tingnan natin kung anong klaseng kalapate yung ating mahuhuli. Dalawa. Yan. So nahuli na natin yung mga kalapate. So ngayon mga kabagwis, nahuli na natin yung kalapate. May tatak pa. Wow naman! So makikita nyo yung wing stamp. So malalaman natin na original Taiwan tong ating kalapating nahuli. Sinalo na pala yan kasi may tatak na eh. So yan, nakikita nyo meron siyang wing stamp. Wow! Wow! So may chips siya. Ayan. So ito yung chips ng Taiwan. Yan. Yan. Payat na siya. Tingin ko hindi na siya makakauwi sa kanila. So hindi na siya makakauwi sa loop niya mga kabagwis kasi nga payat na yung ibon o blue bar white top. Yung ating nahuling ibon. Kita nyo may wing stamp pa. Yan. Dalawa lang. So ito, dalawa yung wing stamp. Yan. So tara, pasok muna tayo mga kabagwis kasi malamig na dito sa labas. Dalawa yung nahuli nating kalapate. Yan, isang red bar. Payat na siya. Kailangan na nating i-recover to. So tara. Yan. So ngayon babalik na tayo doon sa akomodasyon. At kukuha tayo ng kulungan na paglalagyan sa kanya. Gandang kalapate oh. Oh my God! Swerte! Wow! Swerte na natin. Upang malakasan itong mga kalapate na to kasi may mga tatak na oh. Oo, diba? Mga pang malakasan to. So ngayon mga kabagwis, nandito na po tayo sa loob ng akomodasyon. Nakita nyo yung kalapati na nahuli natin. Isang red bar at isang blue bar white flight. Ito po yung kalapati na nahuli natin. Yan. So mapayat na siya mga kabagwis. Kaya makikita ninyo nandiyan yung chips niya. Tapos andito yung band, no? Yung club band niya. So hindi natin tatanggalin yung sticker kasi pwedeng makauwi pa to sa may-ari o kaya kung mahuli man ng ibang tao, at least legit na racing pigeon, no? Kasi nanggaling sa karera. Isa pa na titingnan natin para malaman kung talagang racing pigeon yung kalapate, sa wing stump. Yan, so may wing stump siya. Yan. So ito pong kalapati na to ay tingin ko ay Taiwan bird, no? So ito yung sensor niya, tapos ito yung club band niya. Yung stump niya, meron siyang isang wing stump sa kaliwa
Yan yung isang wing stump niya. Tapos yung isa naman, so sa kanan feather niya naman, may dalawa ng wing stump. Yan. So ibig sabihin, kung sa Pilipinas, ganito yung kagaya sa kanila, ibig sabihin, 3 lap na yung tinatapos niya. Kasi bawat lap, isang stump, no? So sa derby. So ibig sabihin, 3 points na tong ibon na to. Yan. Yung dulong pakpak niya, maiksi pa, no? So kakatubo lang ng dulo niya. Ayan, no? So kung hindi tayo nagkakamali, ito ay nasa 9 to 10 months na kasi yung last feather na yung nalaglag, no? Yan. So magandang kalapati siya kasi pearl eye. Yan. Wow naman! Wow! Nakikita nyo, pearl eye siya. Tapos off color siya dahil nga ito ay red bar. Yan. So ngayon, i-condition lang natin siya. I-recover natin yung ibon. And then, sa mga susunod na araw, pwede natin pakawalan. Or, kapag daan natin ng Pilipinas, mga kabagwis, pwede natin pakawalan tong ibon na to. Will you please Pwede rin naman repeat it? pakawalan natin siya sa parking Taiwan kung pupunta siya sa Taiwan or babalik siya rito sa barko. Pwede rin naman pakawalan natin sa Pilipinas kung ito ay pupunta doon sa ating lugar. Ano ka O nasisira, doon sa ulo? lupa. Kasi siyempre, may mga kalapati kasi na takot sa dagat, no? Pag nakita nila lumilipad na sila sa dagat, umaatras na. So sa Pilipinas, meron tayong mga series gaya ng Allen Samar, Catbalogan Samar, at saka Tacloban, and MacArthur Race. So yan, puro tawid dagat yan, South Race yan. So dapat yung mga kalapating naka-entry dyan is yung pangmalayuan na tumatawid ng dagat. Kasi kung hindi tatawid ng Allen Samar yung kalapati mo, no? Hindi siya tatawid papuntang Matnog. Matatakot na agad siya at doon na lang titira sa Samar. So ito mukhang matapang na kalapati ito, malakas ang loob kasi lumipad sila sa dagat, no? Kasi alam naman natin sa Taiwan, sea race yung labanan, no? Sa gitna ng dagat talaga sila nagpapakawala. So kapag ang kalapati mo is takot lumipad sa dagat, sigurado na mabagsak na sa tubig yun at hindi na yung lilipad. So ito, dumapo sa barko natin, isang red bar, at sisimulan na natin siyang i-recover. Apayat na siya. Ayan o. Nakita nyo na yung picture niya. Diba? So yung kill bone niya, kita na natin, no? Ano ba kaya So indication yun na mapayat na yung ibon at wala na sa kondisyon. So i-recover natin siya. At meron tayong isa pang nahuli. At ito na, kung bibilangin mo yung stump niya, sa left wing niya merong isa, sa right wing niya meron ng 2. So 3 points na rin. So, ganun din, meron siyang sensor. Yan yung sensor niya, no? So blue bar, meron siyang mga puti. So blue bar, white flight. So legit talagang pangarera siya kasi marami na siyang mga stump, no? May mga wing stump na siya. So ngayon, i-recover muna natin itong mga ibon at ang unang-unang natin ibibigay sa kanila, syempre paiinumin natin ng tubig na lalagyan natin ng pwedeng honey, no? Or kung wala naman tayong honey, pwedeng asukal na pula. Tutunawin lang natin yun sa mineral water, no? So ngayon, yan, lalagay na natin sila dito muna sa cage. Tapos, subukan natin sila i-recover. Ngayon, i-recover muna natin yung ibon dahil kailangan nating may recover sila para na sa ganun, pag pinakawalan natin, makauwi sila sa loop nila, no? So ngayon mga kabagwis, painumin na natin ng tubig yung ating mga nahuling kalapati. Beer. So tubig at saka lalagyan natin ng ani. Yan. So, salamat kay Mayor. Binigyan tayo ng honey. Hey! So ito yung gagamitin natin para recover sa kanila. Yan. O
Siyempre kailangan ma-recover natin yung ibon para pagka pinakawalan natin, maganda yung uwi nila sa bahay nila, no? So nakakamiss na magpa-uwi ng kalapate. Umuwi ka na? Yan, lagyan natin ng honey, yung tubig. Tapos ito yung paiinom natin sa kanila. Yan. So, tubig na may honey. Ayan yung mga tropa natin. Yan, minom na siya. Yan. So, tingnan nyo. Makaka-recover na yung ibon natin na isa. Tapang yung isa. Nubugbog. Yan, minom na sila. Yan. Sarap niyan. Yan. So, yan yung ating first step sa ating pag-recover, no? So, nakainom na sila. Tapos na yung ginawa nating mineral na may honey. Ayos! Sa mahal, mahal, lagi mo